talaga, luwag na. Ito yung lumuwag, oh. Luwag, oh. Wala nang ano, kailangan na ng sap. Ito na yung sitwasyon niya. Pagka ganito yung maluwag na, ito kinain na yung ano niya. So kailangan na talaga na ano to, sapi. Dahil maluwag na siya. Kasi may umbok dito. Yung pag may umbok yan, so lalagyan ng sapi. So kailangan tatanggalin bago kailangan yung butas diretso. Yan, may butas kasi yan, hindi siya pwedeng harangan. Kaya nga dadaanan yan ng gasolina, tuti. Guys, huli na guys. Ano ikabit ang flywheel na. Okay.
yan na, medyo basa. Inulan tayo kanina. Nag-aayos. Okay guys, okay na. Okay. Testing guys. Tapos na guys. Okay. Ang sidso.